So yun mga kaibigan, dito tayo sa Kasiguran, sa dalampasigan na Kasiguran kasi medyo nagka dito ng ano, dolphin. Balina, tawag nila, balina. Yun mga kaibigan, daming nanonood. Andito sa Kasiguran yung ano, balina. Lalapitan natin mga kaibigan. Lalapitan natin kung gaano kalaki mga kaibigan na dumagsang ano dito. Balina. Mababasa pa yung wallet ko. Tingnan natin, lapitan natin mga kaibigan. Lapitan natin kasi dadalhin yata sa ano, sa laot ng MMDR. Ito nga mga kaibigan, no? Ang laki ng isda. Oh, surut na lang yan sa may lain sa parikpik. Layo ka. May area talay mas tumugong kay mayan. Mayong Bisaya. Ito naman oh, hindi madalo ito. Ito ini. No, sobrang laki mga kaibigan ng isda. Halika mo diyan, halika mo diyan. Balina mga kaibigan. Oh, halika kaya. Ano baton niyan diyan? Medyo lalayo tayo mga kaibigan kasi ano. Mandargat pa kanina sa tubig. Ako pa. Kulang. Pero, alalay diyan. Alay. Hoy, na tawag. Ay magpa. Balansi, tawo pa tawo. Babawang. Ay, aray. Alam na pare. Sige, ako na dili. Basta na pare. Ay, magbari diyan. Di paano? Magbari yan. Kaya. Ano? Dio. Dai. Ako pa. Ha? Niya. Nakulo ka daw. Ate ma. Dua. Ulo. Ay, di na ako. Alay. Master Pai. Uno, dos. Taro, dua. Ulo. Ha? Tama na ini. Hindi ako pumitik. Tama ini. Buksay. Yun mga kaibigan, ay karga na nila sa ano, sa rescue boat para dalhin sa malalim na lugar. May ano ka yan? May sabaw. Kami na lang. Tayo mo lang yan. Lagi. Saya dah beli. Nato beli. Teles ka ba? Ay, teles ka daw. Bakit? Pababa naman. Lain nila sa u. Ito. Ano albihan sa ilas ka ba yun? Ay, ano? Joel, yan yun. Ito. So yun mga kaibigan, na-rescue na yung balina. Dadalhin na nila sa ano, sa laot para bitawan. Medyo bumubuhos ang ulan kaya hindi natin na-videoan ng maayos. Yun mga kaibigan, medyo wala na rin tao dito ngayon dahil nandun na, nadala na sa ano, sa laot yung balina. Kaya medyo ano, pauwi na rin tayo mga kaibigan. Ang laki ng isda. Bumubuhos pa yung ulan. Medyo nagmamadali na rin tayo kasi mababasa yung ano natin.
yung camera. Uwi na tayo. Hindi na tayo sumama dun sa paghatid ng isda sa laot. Kasi marami nang sakay ng boat. Baka umando daw. Hindi kayanin. Yan. Dito tayo, nagpahinga tayo. Hindi pa tayo makabante kasi lakas ng ulan. Yun mga kaibigan, nakauwi na ako. Basang-basa ako, biglang bumuhos ang ulan. Ang laki ng isda. Yung balina. Hindi na ako sumama sa boat na papuntang bukana ng Pacific para bitawan yung isda kasi masyadong kargado na. Baka tumaob lang. Kaya hindi na ako sumama. Yun mga kaibigan. Hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At siyempre, sa mga sumusuporta, salamat. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mag-subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga bagong video. Yun. Salamat. Bye-bye.